Gagawa tayo ngayon ng pot holder kung saan ipapakita natin yung color combination. Para sa mga marurunong na, hindi na to epektibo sa kanila, marunong na sila. Itong video na to para to sa mga beginner na wala talaga silang ideya paano pagsalit-salitin yung mga kulay. Ang kaya lang nating gawin, yung pattern na pwede nating buuhin ay straight lang or yung checkered. So hindi siya pwede sa curvy o yung may mga curves o pabilog. Kasi straight yung hulmahan natin. So ganito, umpisahan natin sa dark color. Pwede namang hindi dark color. Pagka marunong na kayo, alam nyo na paano paglaruan yung kulay kasi. So ito, umpisahan muna natin sa dark color para lilitaw yung kulay na ipapatong natin. Binutasan ko na to. Isasabit natin sa unang pako. Tapos, sa kaliwa natin ay sa pangalawang pako. Salitan, buuhin natin to mula dito hanggang dito ng ganitong kulay. Pagdating natin sa dulo, itong last na pako, puputulin na natin para sa panibagong kulay. Unang latag lang, pareho ang kulay. Putulin natin dito. Papalit tayo ng kulay. Itong pink yung gagamitin natin. Pagdating sa kanto, itatawid natin dito. Papunta sa taas. Pangalawang pako. Kasi tatlong kulay yung papatong natin. Pink. Ang isusunod natin ay blue. Tatlong kulay yung gagawin. Pasensya na kung minsan mayroon akong mga phrases or mga sentences na nauulit. Wala po akong script pag gumagawa po ako ng video, kaya hindi may iwasan na mayroong mga nasabi ko na masasabi ko rin ulit. So, magbabago ulit tayo ng kulay. Magpapatong tayo ng panibagong kulay. So, ito, puputulin natin to katapat sa pako. Yung ginawa natin kaninang pahiga na ganyan, itong brown, yung pinakailalim, sasabayan din natin ng katulad niya, yung pahiga ng ganon din yung kulay na ilalagay natin. Pagkatapos ng white, ibabalik natin yung kulay na pinakaunang nilatag natin kanina. Kung napapansin nyo, kung ano yung kulay na ipinatong natin ngayon, ay kakulay din nung ito. 'Di ba? So, tapos na. Yung papunta rin dito, ito, aabot na siya dito. Since white itong isang ilalim, tatapatan naman natin ng white ulit para ito ring white, dudugtong siya sa mga bakante, pareho ang kulay nila. Pansin nyo? Ayan, white din. Ang kasunod ng white, ito, blue. So, ang gagawin natin para dito, blue din. Putulin ulit natin. Ang idudugtong natin ay pink, dahil pink na naman itong kasunod. Tinatapatan lang natin ng parehong color. Ito pink, kaya pink din ang itatapat natin sa kanya. Okay, tapos na. So, puputulin na natin to. Itatawid natin dyan.
So, pag naghahabi na tayo, the same process sa unang tutorial ko ng paggawa ng pot holder. Kung saan yung lawit, iikot natin, ibababa, dito sa pinakababa, sa kanan natin. Yan. Yeah. Siguro ang tanong nung iba, ba't kailangan nating maglagay ng combination ng kulay? Gayong pareho rin lang naman na pot holder yan. Tama, pareho lang namang pot holder kahit anong kulay ilalagay natin dyan. Minsan kasi yung utak natin, mapaglaro din, so hindi natin masisisi bakit yung iba naghahanap din ng ibang color combination. So ilalak na natin to. Ipasok yung pink. Ito ilalagay dyan. Yan. So, pagka last na, pag natanggal mo na yung tatlo, 1, 2, 3, pag itong panghuli na, pwede na natin tong alisin. Ayan. Kung gusto nyo na yung pot holder nyo may pangsabit, pwedeng ibuhol nyo yung dulo, itong lawit. Pero kung medyo nadidistract kayo sa ganito, pwede nun nyo naman yung putulin.